Isang naiibang karamdaman, walang kasiguraduhan ng kagalingan, iilan lamang ang tinatamaan. Kung ikaw ay isa sa kanila, kaya mo ba itong labanan? Normal man sa panlabas, di mahalatang may iniinda silang karamdaman. Ngunit bakas sa kanilang mga mukha ang lungkot at sakit na kanilang nadarama. Haemophilia ay isang inherited or congenital bleeding disorder na kung saan mayroong deficiency or defective clotting factor. Haemophilia A kung ang defective or deficiency ng clotting factor ay factor 8, Haemophilia B kung factor 9. Ang haemophilia ay usually sakit ng mga lalaki. No? It is almost always exclusively a disease of males where the females or their mothers are the carriers. It is transmitted as a sex-linked recessive disorder. Okay, it can happen through genetic mutation, whether spontaneous or genetic yung may inherited. Ayon sa tala na isinagawa ng World Haemophilia Federation o WHF, hinatayang sa buong mundo, isa sa kada 5 hanggang 10,000 kalalakihan ang maaaring magkaroon ng Haemophilia A. At isa sa kada 20 hanggang 30 ang maaaring magkaroon ng Haemophilia B. Kung pagbabasihan ng datos na 1:20,000, nasa 87,606 ang actual prevalence rate. 1,229 ang naitalang bilang ng mga identified hemophiliacs. Maliit kumpara sa inaasang 5,883 na potential population. Hemophiliac survivor nang maituturing si Tatay Ed. Kasabay ng kanyang pagtanda ay ang mga taong kanyang nalampasan sa kabila ng kanyang karamdaman. I was diagnosed hemophilia noong 1960. 7 years old ako noon. Na-diagnose ako nung mamatay sa hospital yung isa sa mga kapatid ko. Actually, we are 7 in the family, 5 boys and 2 girls. Ako yung third sa boys. 4 boys, positive hemophilia. Minsan, 2 hours, hindi ka makakilos. Yun. Pag walang gamot, titiisin mo yung pain. Hindi mo na kaya, pwede na yung blood transfusion. Sa inaraw-araw na buhay ni Rustum, saksi ang 4 na sulok ng kanilang tahanan sa hirap na kanyang dinaranas. Ang panibagong araw ay senyales ng isa na namang araw ng pakikipagsapalaran niya sa buhay sa kabila ng kanyang karamdaman. Side na haemophilia. At pinagkaiba ko sa ibang tao, mabilis ako mapagod pag naglalangan. Tapos hindi ako masyado nakapaglahat ng marami kasi hinihingal ako. Unti-unti nang naramdaman ni Janver ang pagbabago ng kanyang katawan. Tila ba kakambal na ito ng pagkakaroon niya ng karamdamang hemophilia. Ako si Janver Kapalad, 25 years old. May haemophilia A, severe. Na-diagnose ako noong 6 months old dahil nabakunahan daw ako sa center. Tapos namaga yung bakuna sa akin. Dinala ko ng parents ko sa Infant Jesus Hospital. Then doon nila na-diagnose na meron akong haemophilia A. Ang pagkakaroon ng haemophilia, kasama yung magde-deformity ng mga joints. Gaya nung sa siko ko, hindi ko na siya nadidiretso mabuti. Then yung sa tuhod ko, na namaga siya na 4 months ago, pinapaterapi ko siya ngayon para madiretso ko ulit. At yung mga pasa, saka dito, yan, tumutubo na lang siya bigla kasi parte nga yun ng pagkakaroon ng haemophilia. Ngunit di naman maiiwasang
Maghatid ito ng labis na lumbay at pag-aalala, lalo na para sa ina ng isang musmus pa lamang. Marilyn Joaquin, may anak po ako na haemophilia, si John Briggs. Si John Briggs, 12 years old na po siya ngayon. Na-diagnose siya nung July 21, 2005. Sabi ng doktor, lifetime daw yun na sakit at mahirap na gamutan, kailangan ng dobling pag-iingat. Saka pag-aalaga, talaga ng todong pag-aalaga sa kanila para makaiwas sa matinding pananakit. Minsan, pag di niya nakaya sa nararamdaman niya sakit, kailangan namin mag-factor 8. Kung factor 8 po, napakamahal. Minsan, hindi namin kayang pilit. Hinigilang po namin yun sa business. Bilang isang ina, napakahirap po na ang anak ko may sakit. Tapos habang buhay pa siyang mahaharapin na hindi mo alam kung gagaling pa siya ba o hindi na. Pero sabi mo ng doktor, mabubuhay naman daw po sila ng matagal. Basta lang po, todong alaga ang kailangan nilang gawin. At saka kailangan lagi talaga kami may stock na factor 8 sa bahay. Saan pag sumasakit yung kamay ko, hinihimas ko na lang po ng limpo para po hindi po sumakit. Tapos po minsan po hindi po ako makasulog pag sobrang sakit po. Hindi na lang po akong gamot para makatulog. Stations are usually joint bleeding. Meron silang favorite na joint kung saan nag-bleed. Ang tawag doon ay target joint. At paulit-ulit na site ng bleeding. They usually bleed in the knees, the ankles, the elbows, sometimes the fingers, the muscles, and in the gums. No? Now, there are usual sites of bleeding. Yung joints, muscles, gums, ordinary sites of bleeding yan. But there are dangerous sites or danger area bleeding, like the brain, the neck, the kidney area, the stomach, and the iliopsoas muscle. Assay or factor 9 assay. Now, treatment, since ang kulang sa hemophilia ay clotting factor, the cornerstone of treatment is clotting factor replacement therapy. That happens through factor 8 concentrate na gamot na or clotting factor na galing sa dugo through blood transfusion. Mag-isang hinaharap ni Aling Beng ang naiwang responsibilidad ng kanyang asawa. Pilit niyang tinutugunan ang pang-araw-araw at pang-medikal na pangangailangan ng kanyang anak na mayroon ding hemophilia. Bali yung pangalawa kong anak, ito si Mark Joseph, magti-13, itong August 27. May ano siya, so was, since 2013, tiis tiyaga siguro maglagay ng ice. Hindi nakapag-kilos kasi dati talagang hindi siya mag-kilos eh. Tapos yun, nilagyan ko lang siya ng yelo para umimpis yung maga. Hirap na nag-iisa. Solo ko lahat. Umiiyak yung asawa ko na. Sabi niya, parang awa mo na. Sabi niya, kumain ka kasi lahat ng binigay ko. Lahat, bilhan ko na kung pwedeng, niya, gusto niyong pagkain. Ano talaga. Kaya minsan, hindi ko maalam kung gagawin ko sa kanya. Minsan, kung pwede ko lang, alam mo sa ito lang, kung basura lang, kahit matagal natin tinapin. Ampun ko yan sana kami. Ang hirap talaga yun kasi ako lang nga. Kaya sabi ko nga sa asawa ko. Para siyang convulsion. Meron siyang aura. Aura is a sign or a group of signs or symptoms that parang herald. Parang sinasabi niyang magkakaroon ka na, no? So, pag minsan nangalay na, to parang ngalay, alam mo na, nagdudugo na yun. And, basically in medicine, when in doubt, you observe. Sa hemophilia, when in doubt, transfuse. If you bleed in the brain, if you have an iliopsoas bleeding,
bleed in the neck, in the kidneys, or if you get operated upon na hindi alam nang nag-oopera na may hemophilia ang pasyente, of course you can die. Ang pinakamalalang nangyari sa akin na bleeding, yung ilisowas bleed, kung saan umihi ako ng dugo at na-hospital ako ng almost 1 week at nag-undergo sa maraming test at yung pinaka mahirap at pinaka magastos. Ang haplos o Haemophilia Association of the Philippines for Love of Service ang kinikilalang organisasyon ng World Federation of Haemophilia o WFH. Ito ang naging kanlungan ng mga taong may hemophilia dito sa ating bansa. Ang loob na hindi lang pala kami isa, madami pala kami noon. Really, our mission and vision in Haplos is to help our members and their families parang go beyond their limits. Because some are focused on really providing opportunities for people, to expand and really broaden their horizon. Yung physical activities, teaching them ano ba ang sports that are actually helpful and beneficial to people with hemophilia despite our limitations. Merong psychosocial workshops where they can draw, express themselves. Umaasa ang haplos na sana ay mapansin ni Pangulong Duterte ang kanilang munting hiling. Ina-appeal namin ngayon, makikipag-usap kami sa PhilHealth, na sana ay bigyan kami ng dagdag. Ang appeal na ito ngayon ay binibigyan namin sa ating Presidente Duterte. At sa katotohanan nito, maliban sa aming pakikipag-usap sa PhilHealth, hinihiling naman sana kami ng tulong sa Presidente Duterte na sana isuportahan namin. Suportahan niya. I-endorse niya na pakitingnan nyo nga itong mga appeal ng mga taong mayroong hemophilia dito sa Pilipinas. Kasi mukhang talagang mababa yung benepisyo nila. Hemophilia ay isang sakit mayaman dahil kung wala kayong sapat na pera, hindi matutustusan yung mga gamot. At laging sinasabi na isa daw akong treasure child dahil lahat halos ng pera ng kinikita ng parents ko napupunta lang sa akin. Parang isang alikansiyang butas. You could just imagine the burden of care, the burden of caring for hemophilians. That's why merong mga lay associations, so groups that are actually composed of hemophiliacs themselves, of their parents and families, caretakers and advocates like us, like doctors. So as hemophilia treaters, we become partners of these hemophilia relatives. It's probably not a public health problem because it's not very common. Let's say tuberculosis, Di naman siya ganun ka-common, or say dengue. But it remains to be a health problem, an expensive health problem at that. Isa man itong maituturing na di pangkaraniwang sakit, hatid man ito'y panghabang buhay na pasakit. Ang pamanang ito'y di dapat ituring na sumpa para sa inyong mga supling. Dahil sa kabila ng paghihirap, nagsilbi naman itong aral sa kung paano harapin ang buhay at hinaharap.